kaibigan man yan, o kamag-anak man yan. Tanggalin mo yung gusto mo ng tama rin, no? Marami dito. sampalok po. Ganda po ng ano namin, no? Naging experience ko dito. Ngayon ko lang na-experience tong lugar na to. Ngayon ko lang nalaman din na meron palang ganito dito sa Pampanga. Anong barangay? Magalang. Ano, Magalang? Ayala, Magalang daw po ito. Dito po sa taas, makikita mo yung buong Clark. Oo. Buong Clark at buong Magalang, Pampanga. Makita mo. Ano siya, malinis, tahimik, peaceful. Kaya kung gusto mong mag-reminiscence dito, no boss? Oo. Pag galit sa yung asawa mo, dalhin mo dito, mga tatanggal ang galit niya. Galit ang asawa mo, pwede mo dalhin dito, tatanggal ang galit. Girlfriend mo. Maganda yung ambient. No? Kaya yung girlfriend ko, dalhin ko dito, minsan. Dalhin mo rin. Total, parehas namin hindi pa na-experience tong lugar na to. So, It's more like, ano siya, parang Little Baguio no? yes. Kasi yung ano niya, yung hilid din yung ano niya hilid din yung road niya, paakyat. So, kung nakapunta na rin kayo sa Monasterio de Tarlac, yan. Halos parehas lang. Dito yung Monasterio de Pampanga, di Magalang naman Pampanga. Monasterio de Pampanga naman no. So maraming pwedeng gawin dito, engineer. Tapos ayan no, may mga resort. Ayan, Farm resort. Novo. Farm resort, Novo. Resort. Kaya ganda, maganda ng resort no. Ano siya? Parang ang sarap mag-picnic dyan no. So ito yung malinis. Ito yung isa sa pinakamagandang lugar na pinagmamalaki ng Magalang. Tsaka pwede mo ma-explore. Tsaka ang kagandahan din dito, talagang malalanghap mo yung fresh air. Yeah. Kung probinsya ang pag-uusapan. Dito fresh air talaga yung ano, yung malalanghap mo. Walang factory dito, boss na? Wala. Dito puro nature. Kung nature lover ka, dito ka. Oo, yung mga puno mukhang matatanda pa sa akin tong mga to Marami kang pero pwedeng gawin dito. kagandahan dito na preserve nila yung maayos na ano, maayos na nature ng ano, ng Ayala, Magalang. Dito kung trip mo mag-bikings, pwede bike. Ito dito bike. Kaninang umaga, bakit kami? No? Daming bikers na nadaanan namin. Pababa na sila. Ganda po. Maaga sila nagpupunta rin. Ayun no. Hili siya na peaceful, na masarap pag-picnican. Yes. Tsaka kung gusto mo ng tama rin, no? Marami dito. Sampalok po. Marami dito. Maraming tanim na sampalok. Tsaka mababait yung mga tao rito. Mga tao parang yung mga tao dito yung probinsyanong talaga. Tahimik sila. Tahimik. Na lugar. Barangay Ayala, Magalang, Pampanga. Yun yung location. Kailangan mo natin. Tapos dun sa pinagkainan namin ni boss. Ano yung boss? Yung BNB. Banal na bundok. Yung pinag-coffeean namin, yun yung dulo nito Masarap yung service nila at mura. Masarap din. Mura, affordable, very affordable yung ano, Pangmasa. yung serving nila. Tsaka marami, no boss, marami. Busog na busog ako. Good for two yung ano, actually ako hindi ko naubos sa akin. Ako naubos ko. Dahil tanghalian ko na yan. So, yung way namin ngayon, uwi muna kami sa bahay ni Boss Ed. Tapos, bibili kami ng Tosino, yung pindang. Yung isa sa pinagmamalaki ng Concepcion. Yan, no? Yan, no? Yung gusto ko po na naman pindang. Pindang. Na kahit saan pwede mong i-partner. Yes. Pero the best talaga ang pindang sa Tosilog. Yes. Pag umaga tapos sinangag, yung simple lang.
Pero rock. Pero rock. Yun. Rock na rock. So, dinadayo talaga yung ano sa inyo. Yung pindang damulag, no? Yun, dalawa lang naman yung alam kong dinadayo dun eh. Kung hindi pindang ng damulag, yung mani. Mani. Oo. Yung mani. Yung mani kasi matataba, malalaki. Yung niluluto. Yung niluluto, malalaki. Hindi yung nakatago. Hindi yan naman yung nakatago, boss. Ibang usapan yun, yung nakatago. Kailangan. Pero proud to be from Concepcion din ako kasi sa Concepcion kasi bukod sa mabait yung mga tao, doon mo makikita yung magaganda at mapupoging mga lahi Yes, marami sa doon. Concepcion. Proud to say naman. Nagkataon lang na hindi kami kabilang. Taken na kami, taken na. Hindi lang kami kabilang doon sa mga pogi tsaka magaganda. Ayan po yung ano. Ayan, mga pinagmamalaga. Ayan yung mga ano, yung mga trademarks. Yung diretso ka dyan, yan yung Abes Ito, boss? Farm. Adas Farm. Abes Farm. Abes Abes Farm. Farm. Okay. Isa sa sikat na kainan dito sa Magala. Maintained do yun, maintained yung ni Mayor. Siyempre, cleanliness na priority. Yun ang kagandaan, no? Pagka may kaibigan ka sa isang lugar, gusto mong ma-explore, Oo. mayroon ka ng tourist guide. May bibisit ka. Ako rin, parang gano'n, pag ako pupunta sa Concepcion, kung ano yung masarap na pagkain doon, alam Yes. niya. Ganun lang yun. Pupuntang bayan tayo, kaliwa, no? So, itong part na dito, hindi ko na alam to eh. Pupuntang bayan na yan. Ito, papuntang bayan na. Kung sa mga bagong newly graduate na engineer, ngayon, ano yung may advice mo? Ano mo yung camera sense? Paano ba yarap to, boss? Ganun mo lang. Okay. Okay. Ano may advice Yung mo? sa mga newly graduate dyan, no? Unang-una, syempre, pagka-graduate nyo, ang importante, magka-license kayo. Yes. Mag-review kayo, mag-take kayo ng board exam. Yes. Ano ba yung silbi ng ano pa silbi ng pinag-aralan mo, no? Kung hindi ka rin magkaka-license. Although meron naman mga hindi nakapag-license na maganda yung naging future nila. Pero mas better kung magka-license ka, mas magiging maganda yung future mo. Kung makikipagtrabaho ka, bihira kang hindi matanggap, depende na lang kung may standard kang sinusunod sa pagkuha ng trabaho. Tapos kung mangungontrata ka, no, maganda din na mag-start ka dun sa pinaka-umpisa, pinakamababa. Huwag ka munang papasok sa kontrata. Ang advice ko, no, sa mga first time mangontrata, mga newly graduate, no, mag-start ka dun sa pinakamaliit. Huwag kang mag-i-start, yun lang pinaka-advice ko kasi ako nagkamali ako eh. So yung pagkakamali na yun gusto kong i-share sa inyo. Okay. No, mag-start ka dun sa maliit. Kung mag-start ka, halimbawa, doors and windows installation, Yes. roofing installation, trusses installation, welding, mga ganyan yung per items lang. O kaya masonry, no, finishing, yan, mga ganyan lang. Huwag kang kukuha agad ng buo na wala kang masyadong experience. Yes. Kasi sinasabi ko sa iyo, no, kung ikaw bagong engineer ka, ngayon syempre dahil graduate ka tapos pumasa ka ng board, excited ka magkaroon ng kontrata ngayon. Yes. So ang pinaka-advice ko sa iyo, mag-start ka dun sa pinaka-minimum, pinaka-mababa. Para hagdan doon sa unang Oo. baitang ka muna. Kasi sinasabi ko sa iyo, ang realidad ng buhay hindi pwedeng shortcut. Yes. May stepping stone yan. So habang nag-start ka dun sa maliit, palaki ka ng palaki, mas ine-expand mo yung knowledge mo. Yeah. Yun yung importante. Yun yung mga nagiging successful na mga kontratista. No? Yun lang yun na magiging, ako, inaamin ko, hindi pa ako successful. Pero on due process ako. Nag-i-start ako sa maliit, palagi ng palaki. The better kasi pag nag-start ka ng mali,
pag nag-start ka ng maliit, no? Makakatulong ka dun sa client mo, masasatisfied pa yung client mo once na nagawa mo ng mahusay. Ngayon, kung at least, no, kung nag-start ka, at least man kung hindi mo man ma-provide yung needs ng client mo, at least yung loss mo maliit lang. Hindi tulad ng pagka nag-start ka biglaan. Kumbaga parang ano lang yan eh. Parang ibon lang yan eh. Pag lumipad ka, boss, di ba? Pag kung yung mga ibon, kung lilipad yan, kulang pa yung bagwis niyan, lalagabak yan, masakit. Yes. Yun yung ako na-experience ko yan, no? Gusto ko i-share sa inyo para hindi na maulit. Yun, So no? nag-start ako ng malaki. Actually 4 agad yung kinuha kong row house, no? Pero masakit lumagapak. Lalo na kung ano, starting ka pa lang tapos wala ka naman talagang puhunan. Yes. Tapos mag-start ka ng ganong malaking ano, mababaon ka lang sa utang. This is definitely wrong dun sa mga nag-i-start. Yun, no? Katulad ng experience ni Boss Ed, siya on process siya eh. Tama yung due process niya eh. Nag-start siya dun sa maliit, palaki ng palaki, no? Kung malalaman nyo lang yung kwento ni Boss, nag-start yan, maliit na lote lang. Tapos nagtiyaga siya na sumunod sa process ng pag-asenso. Hindi minadali. Nagantay. Tsaka kailangan mo rin yung mga taong pwedeng makatulong sa'yo. Oo. Ay, yun lang. Kumapit ka dun sa mga tao na makikinabang ka at pakikinabangan ka din in a good conditions. Yes. Parang give and take lang yan, no? Dapat hindi lang isa ang nagbe-benefit. Dapat kayong dalawa ang nagbe-benefit. Yes. Yun yung right formula ng pag-asenso. Yes. Yung makahanap ka ng partner na hindi lang siya magbe-benefit at hindi lang ikaw yung magbe-benefit. Dapat parehas kayong mag-benefit. Hindi yung kilala ka niya pagka may hidden agenda siya. No? Yes, tama yun. Tapos isa pang maisa-suggest ko sa inyo, mga newly licensed engineers or graduate engineers. Kapag nakuha nyo na yung pagiging engineer ninyo, stay low. Yun. Huwag lalaki yung ulo. Dahil alam nyo sa Pilipinas, sa totoo lang, no, once na empleyado ka, pantay-pantay lang. Yes. Mababa la sahod natin. Yes. May experience nyo yan. So hindi porket engineer ka, malaki na yung ulo mo. Yes. No, hindi porket nakapagtapos ka ng engineer, inaasahan mo sa sarili mo na malaki ang sahod mo. Maling maling mindset 'yon. Yung mindset. Nag-aral ka, naging engineer ka. Ang may papayo ko, nag-aral ka, naging engineer ka para maging kontratista. Yes. Hindi para maging empleyado. Yun ang Kasi maganda. sa totoo lang, ang empleyado for support lang, no. Yun yung na-experience ko kasi naging empleyado rin ako eh. So for support lang yung pagiging employee mo, mag-ipon ka, mag-invest ka. Tapos kung talagang engineer yung gusto mo, maging kontratista ka. Mag-start ka dun sa small scale. Huwag dun sa malaki agad. Yun lang yung the best way na may papayo ko. Due to an experience, field ako 7 years of experience. Yun, no? No? Nangontrata ako ng malaki, nangontrata ako ng maliit, pero mas better pa rin sumunod sa stepping stone. Oo. Sa lahat naman eh, nakapag-aral ka ng engineer or any course na napag-aralan mo, due process pa rin, stepping stone pa rin yung kailangan mong pagdaanan. Walang shortcut sa buhay, sa pag-asenso. Lalo na kung hindi ka naman talaga pinanganak na mayaman. Parang yan, engineer eh. Parang doktor. Oo. Hindi pagka silang ng doktor, doktor ka agad. Nag-aral mo na yan eh. Yun yung process. Paghirapan mo. Yes. Paghirapan mo. No pain, no gain nga eh. Yeah. Diba, kahit na kapag may pain, may gain. Yeah. Tsaka sa buhay, no, lagi mong isentro yung taas. Si Lord. Yeah. Yun yung the best, no. Laging siya ang sentro.
Kasi anything na ginagawa mo, no? Yung paglaban mo ng tama, yun yung mahalaga. Okay. Humarap ka sa tao ng maganda yung hangarin mo. Para pagtalikod mo dun sa tao, maganda rin yung magiging hangarin niya sa'yo. Pumarehas ka. Oo, pumarehas ka, pumatas Huwag ka kang sa laban, maglamang. huwag kang maglamang. Kasi kahit na maliit lang kinikita mo, pero ang sarap sa pakiramdam kapag yung ginagastos mong pera pinaghirapan mo talaga. Oo. Kasi mahirap gastusin yung pera na hindi mo naman pinaghirapan. Tama, boss? Yes, tama. Ayan, si boss hindi naman mapupunta dyan sa posisyon na ganyan kung hindi siya lumalaban ng parehas. Yes, yes. Nagsikap yan. Oo. Matagal na panahon. Marinig nyo lang yung experience niyan. Ako, Mahabang istorya. mahabang istorya. Ako, hindi pa ako kumakalahati dun sa naging experience na walang-wala sinabi yung experience sa experience ko. Pero napunta siya sa posisyon na ganyan dahil Oo. sumunod siya dun sa stepping stone. Nag-start siya sa maliit hanggang lumaki ng lumaki. At palaki pa ng palaki. Hindi siya nagmadali. Oo, hindi siya nagmadali. Oo. At wala naman talagang madali sa Yeah. lahat ng pagkakataon. Walang easy money. Wala. Yung ako na-experience kong magsugal, no? To be honest. Na-experience kong magsugal. Pero yung sugal na yon, bukod sa ubusin niya yung oras mo. Hindi magiging number 1, hindi magiging productive ang oras mo. Number 2, makakasira ng focus mo. Yes. And number 3, yung pamilya mo. Alalahanin mo may pamilya ka. May pamilya na umaasa sa'yo. Halimbawa ako, breadwinner ako, no? May pamilyang umaasa sa akin. That's why you need to stop na regarding sa gambling or any na vision na makaka-affect dun sa focus, sa goals mo. Oo. Kasi lahat tayo may goals eh. Yes. Ngayon kung magkakaroon ka ng disturbance dun sa goals na yon, alisin mo. Kahit sino pang tao, kung may tao na nagpapadisturb ng focus mo, tanggalin mo sa buhay mo. Kaibigan man yan, o kamag-anak man yan, Oo. tanggalin mo yung tao na yon. Kasi yun lang yung tao na pumipigil sa'yo para umasenso ka. Yun yung hihila Oo. pababa. Yun yung hihila kasi dito sa hindi naman sa nilalahat, no. Oo. Dito sa atin, ang mentality natin is crab mentality. Yes. Kahit saan tayo mapunta, no. Marami yan. Yun yung Pilipinas. ng Pinoy. Nagkalat yan. Nagkalat yan, yung Oo. pagiging crab mentality. Gusto, ayaw nasasapawan. O hinihila ka pababa, di ba? Oo. Ang instinct kasi ng crab, di ba? Kung patras siya, di ba? Oo. Patras ang lakad. Oo. Tapos hinihila niya pa atras yung nauna sa kanya. Yes. Kaya ganyan tayo na ng ibang lahi eh, yung pagiging crab mentality natin. Yan tayo Kaya walang gaanong umasenso sa atin. Mhm. Dahil ganun nga, yung sinisira pa yung focus natin na yun yung mga i-lesson nyo. Yes. Kung hindi nyo man ma-terminate lahat, no, i-lesson nyo lang yung mga tao na nagpapabigat sa focus ninyo. Saan sila dapat lumagay? Engineer? Lumagay kayo dun sa katulad nyo ng mindset. Oo. Yung may pangarap sa buhay. Oo, kasi matututo siya. Oo. Kung pares mo ng mindset yung tao, no, pares kayo ng asenso. Yan kung yung mindset niya iinom lang or kung ano-anong gagawin, Oo. magsasayang ng araw Oo. na hindi magiging productive, yun. Sayang yung time. Sayang ang oras kasi tayo, no, halimbawa tayo mga bata, si boss bata pa yan, Mm. habang malakas ka, gawin mo yung best. Kasi totoo naman, no, habang malakas ka, gawin mong investment yung lakas mo para pagdating ng hindi mo na kaya, at least kahit di ka nagtatrabaho, may dumadating sa'yo. Yes. May pera ka eh. Yes. Kasi hindi totoo yung habang bata ka magpaligaya ka. Hindi totoo. Hindi, totoo. Habang bata ka, magpakahirap ka. Yes. Kasi pag matanda ka na, doon ka magpaligaya. Yes. Kasi pag matanda ka na, hindi mo na kaya magtrabaho, alam mo, boss. Oo. No? Ako, minsan nanonood ako sa mga motivational speakers eh. Oo. Hindi totoo yung habang bata ka, magpakaligaya ka na, gawin mo na yung lahat na gusto mo, mag-party ka. Maling mindset. Big no mindset. Alam nyo bakit? Oo. Kasi once na matanda ka na, Oo. yung
yung mga bagay na dapat mong ginawa, hindi mo na magagawa. Yes. Kasi limited na yung kakayahan mo. Yes. Limited na yung actions mo. Hindi tulad Hindi ngayon mo na na bata kaya. ka, malakas ka. Ah. So bakit hindi mo gamitin yung lakas mo ngayon Oo. para pagdating ng panahon na matanda ka na, at least hindi ka na magtrabaho, may enjoy mo yung life mo. Yes. Tandaan nyo, yung buhay, may enjoy mo lang pag matanda ka na. Yes. Ang bata, pag bata ka, hindi mo enjoy ang buhay mo. Yes. Pahirapan mo yung buhay mo, magsumikap ka. Pumunta ka dun sa mahirap na mag-take ka ng risk. Mahirapan ka lang sa simula, pero pag nasanay ka na, boss, no? Yes. Nasanay ka na, boss. Immune ka na. Magiging ano na lang sa'yo yan. Ah. Parang naglalaro-laro ka na lang. Yeah, parang toothpick na lang. Oo, parang toothpick na lang. Ah. Titinga-tinga na lang sa'yo yan. Tsaka, Yan sabi ko sa'yo. sa mga umaasa ng tao na Oo. huwag kang mainggit. Yes, wag ka, yun. Dapat sila, gawin Oo. mo silang Inspiration. inspiration. Yes. Ganun dapat ang mindset. Tama po. Tsaka yung alam nyo ba, kung maiinggit ka, kasi yung tao na yun, no, pinaghirapan niya yun eh. Yes. Ngayon, gawin mo siyang inspiration. Yes. Kung kaya niya, kaya mo. Yes. Ngayon, kung gusto mo siyang lampasan, mas pagbutihan mo. Magpursige ka Oo, lalo. magpursige ka lalo kasi pare-pares lang naman tayong kumakain ng kanin, tayong mga Pilipino eh. Tumatayo na mabaho. Oo, tumatay ng mabaho, no? O nagigising ng umaga at natutulog ng gabi. Yung iba hindi siguro natutulog kasi adik yung mga Huwag tayong gaganon. Huwag kang gaganon. Importante, focus ka lang sa vision mo. May vision ka dapat at may mission ka. Yes. May goals ka at may dream ka. May Yeah. pangarap ka. Sabi nga nung isang kasabihan eh, a dream will remain dream if no action. Big check. No? Big check. Kaya sinasabi ko sa inyo, kung nangangarap kayo, tapos di naman kayo gumagalaw, yung pangarap mo, pangarap na lang. Yes. Wala na, hanggang pangarap na lang yun. Mangarap ka na lang ng gising. Yes. Yun lang naman yung masasabi ko. Sa lahat naman. Hindi para sa mga engineers lang. Sa lahat. Sa lahat. Sa lahat yan. Yung mga may share namin sa iyo na magandang gawin mo. Hopefully, makatulong sa inyo yung video na to. At sana, pagdating ng panahon, no, ma-realize nyo rin kung ano talaga yung reality ng buhay. Di ba, boss? Ayan si boss, oh. Yes, tama. So, hanggang dito na lang yung video namin ni Engineer. Nandito na kami sa... Tagal-tagal na, 22 minutes na rin. nandito namin sa location, no? So, bye-bye na muna. See you sa next vlog. See you. Salamat sa panonood, no? At sa pag-subscribe. Subscribe kayo. Subscribe kayo. Marami kayong matutunan sa video na to. Maraming mga simpleng mga buhay lang, ganyan. Low profile lang lagi. Tsaka Yes, very laging humble. isaalang-alang yung sa taas lagi. Ito pa, no? Yeah. Kung pinanganak kayong mahirap, no? Hindi nyo kasalanan. Pero Oo. mamatay kang mahirap, yun ang malaking kasalanan mo nagawa sa buhay Big mo. check. Correct yun. Yes. Marami nang nag-ano sa social media ng ganyan. Gusto lang namin i-remind ulit. Yes. Hindi mo kasalanan naging mahirap ka, naging mahirap yung pamilya mo, Wala pero kang dapat sisihin. wala kang dapat isisihin. Pero ikaw, bata ka, no? Malakas ka. So kapag nakamatayan mo na mahirap ka pa rin, tumanda ka mahirap, yan, kasalanan mo na yan. Yes. Hindi kasalanan ng magulang mo, kasalanan mo na yon. Yes. Kaya magsumikap ka. Darating yung panahon, nasenso ka. Yes. Kung mahirap, di ba, ang kanyo mahirap. Oo. Dapat magpursige ka, magsumikap Yes. ka. Oh, Kasi yes. dapat ikaw ang puputol ng kahirapan Yes. sa pamilya nyo. Yun yung mindset. Tsaka masarap mabuhay, nagsimula sa hirap, tapos guminhawa. Hindi tulad ng maginhawa ng buhay at naghirap. Mas masakit yun. Yes. Mas masarap yung mahirap na buhay ng mayaman. Yes! Yun. So hanggang dito na lang, bro. Totoo na to. Magpaalam na tayo. Yes. Sige, bye-bye po. See you sa susunod na vlog. Okay, bye-bye. Bye-bye.